It's time for DJ Rocky's Secret Files. Jowa ko ang pinsan ko. Hi DJ Rocky, lagi akong nakikinig sa programa mo. Ang Secret Files ang nagiging pampatulog ko kapag hirap akong makatulog. At eto na nga, natagpuan ko na lang ang sarili ko na sumusulat sa iyo. Sana mabasa mo. Itago niyo ako sa pangalang Jay. Isang sirena. 3rd year high school pa lang, nag-out na ako bilang isang gay, bakla, o bading. Tanggap naman ako ng mga magulang ko. And this is my secret file. December 2011, habang naghahanda para sa kasal ng mga magulang ko, unti-unting dumarating ang mga kamag-anak namin sa side ng mama ko galing Samar. Naunang dumating ang mga tito at tita ko ng mga kapatid ni mama. Sumunod ang mga pinsan ko. Karamihan sa kanila galing sa Manila. Sinalubong ko sila sa gate at binate. Hanggang sa may dumating na hindi pamilyar sa akin ang muka. Binati ko na rin siya at sabay-sabay na kaming pumasok sa loob ng bahay. Lumapit ako sa mama ko at tinanong ko kung sino yung lalaking hindi ko kilala. Dahil imposible namang jowa ng isa sa mga pinsan ko dahil lahat sila single at yung may mga jowa na, hindi naman ganoon ang itsura ng mga jowa nila. Sumagot lang si mama sa akin ng pabulong. Pinsan mo rin yan, si Nito galing Davao. Sumabay lang sa mga pinsan mo sa Maynila. Nung una, pangit na pangit ako sa kanya kahit na pinsan ko siya. Mukha rin siyang mahiyain at tahimik lang. Nagtagal siya ng ilang araw dito sa bahay kasama pa ng ibang mga pinsan ko. Hanggang sa dumating na nga ang araw ng kasal ni na mama at papa. Ang saya-saya ng lahat. May kainan, inuman at tawanan. Gabi ng kasal ni na mama at papa. Tumabi ako sa mga nagiinuman para makijamming. Sa bahay lang naman ang reception ng kasal kaya para lang kaming nagdiriwang ng birthday. Lasing na si Kuya Nito noon. Mas matanda kasi siya sa akin ng 6 na taon. Ako ang lagi niya napagtitripan. Kaya lumayo na ako. Nagtagal si Kuya Nito sa amin hanggang sa kunin na siyang driver ni Mama. At habang tumatagal, mas nagiging close kami ni Kuya Nito. At unti-unti, nagagapuhan na ako sa kanya. May namumuo na akong pagtiningin sa kanya. Pero, pilit kong iniiwasan dahil nga pinsan ko siya. Nagustuhan ko si Kuya Nito dahil sobrang bait niya. Maalaga, funny, hindi KJ, at ang hot. Para sa akin although wala siyang abs, ang hot niya pa rin tingnan. Tuwing nakikita ko siya o nakakausap, buo palagi ang araw ko. Pero, paanong hindi araw-araw buo Magkasama lang naman kami sa bahay. Kaya lang, napagtanto ko na mali ang nararamdaman ko. Pero bakit parang hindi ko mapigilan? Kahit anong iwas ko, hindi ko talaga kaya. Walang ibang nakakaalam na sino man sa bahay namin na may gusto ako sa kanya. Tumagal pa ng tumagal si Kuya Nito dito sa bahay hanggang sa doon na siya nanirahan kasi nga kinuha siyang driver ni na mama at papa. Service ko rin daw, araw-araw sa school. Kapag nandyan siya, nag-aabang sa akin para sunduin, bigla na lang akong napapangiti. Habang patagal ng patagal, palalim ng palalim ang pagtingin ko kay Kuya Nito. Yung tipong kahit mali, pinaninindigan ko na.
Kapag nagpapasama siya kahit saan, sumasama ako agad. Pag may pabor siyang hinihingi, pumapayag ako agad. Dahil nga palalim na ng palilim ang pagtingin ko. Minsan nai-imagine ko siya na, alam mo yun, palapit siya sa akin, tapos hahagkan niya ako. Tapos bigla na lang ako matatauhan at tatanungin niya ako kung okay lang ba ako. Minsan pa, pag napagtitripan niya ako, hindi ako napipikon. Kinikilig pa nga eh. Then April 2014, nang aminin sa akin ng mga magulang ko na hindi nila ako tunay na anak. Nung una, nabigla ako. Pero kinuwento nila kung bakit nila ako inampon. Nung nalaman ng tunay kong ina na buntis siya sa akin, gusto niya na akong ipalaglag. Pero pinigilan siya ni mama ko at sinabing, kung ayaw mo sa bata, pagkapanganak ibigay mo sa akin. Yun ang sabi ng mama ko. At imbes na sumama ang loob at umalis, niyakap ko si mama. Nagpasalamat ako sa kanya kasi kung hindi dahil sa kanya, wala ako kung nasaan man ako ngayon. Fast forward, July 2016. Grumabe ang pagtingin ko kay Kuya Nito hanggang sa isang araw, natutulog siya. Hindi ko alam ang ginagawa ko nung mga oras na yun. Pinagtripan ko ang tiyan niya. Hanggang sa maya-maya pa ay hinahalikan ko na yung tiyan niya. Nagising siya at nagulat. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Pero imbes na magalit siya, ay tinanong niya ako kung anong ginagawa ko. Walang humpay akong nagsorry at umamin na gusto ko na siya. Matagal na. Tumawa siya sa akin at sinabing, "Lika nga dito, mag-usap tayo. Gusto rin kita, kaya lang ayaw kong ipalata dito kasi alam ng mga tita, tito at mga pinsan natin na bakla ako. Kasi baka di nila ako tanggapin. Kaya kita nagustuhan. Naalala mo nung lagi kitang pinagtitripan? Nagpapapansin ako sa'yo. Kaya lang mali kasi nga pinsan. Sa bagay, hindi naman kita tunay na pinsan." Pagkarinig ko ng lahat ng yun, natulala ako. Matagal niya na rin palang alam na ampun ako. Gusto mo ko? Gusto rin kita. Okay lang maging tayo pero dahan-dahanin natin ha. At sana hanggat hindi tayo handang magsabi, tayo na lang sanang nakakaalam kasi kung tunay kitang pinsan, mali ito. At ayun, fast forward, September 2017, nang malaman ng mga magulang ko ang relasyon namin ni Kuya Nito or ni Nito. Hindi madaling magpaliwanag at hindi rin madaling tanggapin. Pero kailangang matanggap nila. At ayun, sa katagalan, natanggap rin nila ang relasyon namin. Hindi ko nang i-elaborate yung hirap bago nila kami natanggap. Ngayon, because of love and hard work, we have our own home and own car. I work here at a radio station sa Zambales, while Nito is a driver. Same, kina mama at papa siya namamasukan. And we are now planning to adopt a child. But for now, we just wanna enjoy our lives and love each other. Muli, ako po si Jay, at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raki Secret File.